check po natin ang central lock. Complain ng may-ari, hindi nasabay itong lock ng passenger side. Check po natin. Okay. Unlock. Okay, check natin. Okay. Tapos lock. Okay, nakalock po. Ayun. Lock po siya. Check natin. Lock. Ay, hindi po siya naglalak. Check natin. Ayan. Unlock. Lock. Okay, hindi po nasabay. Check natin ang mechanism sa loob.
Ayan po, naikabit na po natin muli yung mga parts, yung handle, okay, yung pinaka guard ng lever, tapos yung lever para sa window riser. Ngayon, i-try po ulit natin kung sasabay na yung ating lock. Lock, unlock. Okay, try po natin sa pinto, sasarado natin. Okay, check po natin, unlock. Okay, lock. Okay, nagana na po siya. Hindi siya nabukas. Unlock. Okay. Lock. Okay. Check din po natin tong isang pinto sa passenger side na ganun din ang case pareha sa front passenger side, na kapag inilock tapos in-unlock, hindi siya basta bukas. Okay, try natin. Okay, nilock natin, lock. Hindi siya mabuksan. In-unlock natin. Yun. Ayun, nabukas. Minsan nabukas, minsan hindi. Okay, close natin. Lock. Ayaw niya. Unlock. Yun. Tapos na. Lock. Unlock. Okay. Nadala pa sa hilot. Kasi ang case po nito, meron siyang centralized na door lock, pero nakalock pa siya. Binabatak to ng pasahero. Nakalock pa siya, pinupuwersa siyang i-open para makababa agad ng pinto, makabukas agad ng pinto at makababa agad. Okay, yung po nagkakaproblema na napupuwersa yung mga mechanism para at nasisira yung mga plastic gears sa loob. Okay, kaya hintayin po natin yung kaya gamitin natin yung central lock, yung remote or yung lock doon sa may driver side. Okay, yun po. Para activate po yung central lock bago natin i-open yung pinto. Okay, bukan ulit natin. Lock. Okay. Unlock. Yun. Okay.